Alas 8 pa lamang ng umaga, wala ng numero na nakuha ang ilan sa inabutan ng CLTV News team na nakapila sa tent na ito sa Heroes Hall sa City of San Fernando, Pampanga para sa first dose ng bakuna kontra COVID-19. Ang nangangalakal na si Mang Leonie Balahadja, kahit wala ng numero na nakuha, nagbabaka sakali siyang may mag-back out dahil ang kanya umanong kabuhayan na palipat-lipat ng komunidad, hindi na niya nagagawa dahil di pa siya nababakunahan. Kayo ho'y pumunta ho dito anong oras ngayon? Ano na lang po ngayon na lang po alas 7 dahil malayo-layo pa yung galing namin. Okay, so alam ho ba ninyo na may cut-off system din ho dito? Alam po So namin. magbabaka sakali na lang ho kayo ngayon? Nagbabasakali po kami na maabutan po kami. Sana po hindi naman po ganun kahigpit na dahil pag gano'n wala mo talaga pang vaccine hindi mo daw makakalusot sa bari-bari. Katwiran ng mga nahuhuli sa pila para sa first dose, naipit umano sila sa hanap buhay kaya hindi sila kaagad nakapagpila noon kahit na ang kanilang sektor ay naihanay na para sa pagbabakuna. Katulad na lamang ni Alfredo Giling na ambulant vendor sa palengke. Kasi naghahanap buhay muna sir para sa mga bata. Pati ang pila ng mga nasa booster program, hindi maiiwasan na kahit magbigay ng cut-off, may mga senior citizen pa rin na nakaabang sa inaasahan umanong pag-back out ng ilan sa mga nakapila. Isa na rito ay si Nanay Cristina Tichianco. May nagbigay sa May akin nagbigay ng number, kaya number, oo. yun siyang ano. Hindi raw po pwede, kaya binigay niya sa akin. Sabi ko, thank you man ako. Wala akong number. Ay, naawa ko sa inyo. Binigyan nila ako. Kasi pumunta ko dito wala pa gate, mga 7 o'clock. Akala ko pag walk-in, hindi naman masyadong ano. Kaya ayun, ako nga walang number. Naghihintay lang, baka sakal daw mayroong mga ano ba yung deferred. Opo. Kasi konti lang kasi kanina, wala man 300 nakita ko. Akala ko pwede ako. January 12, 13, 14 ang tatlong araw na na-schedule ng City Health Office ng San Fernando para sa pag-rollout ng bakuna sa 5 vaccination sites sa syudad. Sa post sa kanilang FB page, limitado at ang mauuna na magtutungo na makakuha ng numbering system sa cut-off ng mga ito ang makakapila sa bakuna mula first dose, second dose at booster shot. Ayon sa A1 source ng CLTV News, pinagsusumikapan umano ng City Health Office na makapag-roll out kahit naramdam ng vaccination team ang implikasyon ng pagtaas ng COVID-19 incident na pati ang kanilang hanay ay tinamaan nito kaya pati ang operasyon ng pag-roll out ay apektado. Paolo G. Santos, CLTV News.